Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Carmina nga napauluan, panagibales. Kunanan to'y, Dear Manong Nemi, gusto na tikigtot mi kininanang Manong Nemi, idita, bigla nga da nagsardeng nga kutse iti unulugan iti sangot ti balay. Nagikis Manong Nemi ti pilid ti logan, ta samentado iti sangot ti balay mi Manong Nemi ti barangay road. Nagkinita kami kininanang. Liblipas mi di nga nangan Manong Nemi. Ken kastawaten nga nakapagtutbrasa ko, nakalabara ko, mano kong silid ko, ta nalpasbeten ti panag-rebuke, second year college stack Manong Nemi ti course of education. Ida ta matugtog ti ridaw ti balay. Na, sino na ito ay? Gusto ni pa nagtugtog na. Kung naman lang maruram ko na ko ma. Nanang, saan yung iluklukat? Dapat yung mga saan kong ilukat, nek. Sino na ito? Apay kas na pa nagtugtog yung aya. At naman na siya pa nagtugtog ket. Nanang ang kagungan. Duy amon si Sinreda. Ebag nga, Rabio na. Siyak ni Rico. Rico ka no? Ano mo mong Rico? Diyos ko. Nagamamukan lang sa Diyos ko hila. Iti kantin. Nagkursunada nga dahos ko na kanyak. Adong barkada na. Drag addict pa kidineta. Numanin, makirambol di Diyos ko hila. Ano ka rotan? Mayak man, nana. Imposible nga awan ni Carmina. Umay ko pa siya rin kumati anak yo. Apo ko na ito pa nagsasawa na napikas dihay. Nananganita na binan ta. Kasto yan ka. Pastrikem kat say-saya atim lang ta. Ha? Handa ka lagi di nga sulkan. Say-saya atim lang ta. Tamang ano sa mga say-saya atin na mga natapidakas nga ramidan na ka. Tinongpal ko Manong Nemi ni Nanang. Hindukat ko tinidaw Manong Nemi na ipasabat kanyak ti agat chiko no agat aral. Kanang lang sa mo may nguloktan tinidaw. Flowers for you. Rico, kasi nga kang kita malam. Umay ka pasyaran sa nga di. Barkadag na kita. Guys, boss. Nagbada kayo. Yung kayo just bantayan di kotse. Alangan ba't nga sumrag tayamin? Sakla ti mga aram ka ni Carmina. Di sakla ti pastragan na. Sige, boss. Alright na ka, boss. Sige. Sumrag ka, Rico. Good. Thank you. Di mo pa inawat ti sabong iti jayakin ka. At dapat pasurot na. Chocolate. Important nga chocolate. Kaya mo, yuksan ka sa kasubuan. Amok ti mga kis, kan matipay lang tibagin ka mga ti chocolate. Sige, awatek. And thank you. Ne,
Isugay mo ni nanang mo dati simupat kanya niya. Nana, dak! Di ba babe? Ay, kastamot kang kaanak ko. Nabagmat na babe. Ay, ada klase, dati anak ko interbigat, kat masapat ti klase na. So, ang bibit kailangan anak ko Hamo po'y puyatan na ito, anak ko nga balasang kita. No mapuyatan, nagpakwa. Agtubo ti, taramidom ni te ping taul, rupa na, kat awang pintas na no, taramidom na. Gusto ka na. Gusto ka. Ano, agtaramidong ni Carmina na kita, walapsat na. Ikaknukat igatang na pagikat na taramidong, di ba? Kanya kami tirandam. Rico. Aranta di may isang amaro, iti may isang balasang. I love you. Nana, ay marok, ay taktanak yo. Amo yon no, isot maasawa. Agnamay, gabo tabak nang kami. Agbadbadang nga negosyante da papaki ni mama. Napitas ni negosyo mi. Mas makita yo. Agbasbasak pa lang, matubukod ko ng kotse. Kaya nyo na, alahas ko, relo, nangina ito, kwentas, sing-sing. Nangina ng karwadag, sapatos ko. So nga, di kayo ito agbabawi no, syakti mga nugang yo. Gaputag nam ay tiyanak yo. Ha? Panunutak pa yung muna, Rico. Ken may sam. Agbasbasak pa lang. Diyak pala ko makayati. Makirelasyon. Ay, po, ya. No marigatan ni nanang mo, ang pabasakan ka. Siya kundi magpaadal ka. No kayat mo, ikawasan ka. Itad ko amin ng kalagat, ikawas mo. Nanginang samyo ka bilang katangan. Naman. Sige, panunutak pa yung muna, Rico. No, sige. Nangarutang kabibayag. Dapat lang sa bali ang papanambigan ng barakadag. Nanay, nakon. Goodbye. Good night. Naiuwin anak ko. Good night. Inig ka man ng tiimak, mano. Inuwagtin ko. Saan ka nang papakipot pa yan kasta kami na? Kahit kung ibagakan ka, amin nga kalikagumat, amin nga talaga gayak matagikuwak. Ha? Dato panamnamakan ka. So nagbaling ka to, kukuwak. Kukuwak ka. Hindi makapanaw dan manong name nagsansan na ayak. Ay naanak ko dakila problema na ito ay. Kung ngaroon na nang. Ano nga tataramidak? Paymat kami nga sikat na kursunada na. Awang gayam, kumusta kini Samuel? Agar-aram mat ni Samuel kang kasang kadi. Uwan nang, ngimsampang yung dito balay. Kasi nung araw ti kayat mo kadakwada. Naanang met. Imposible nga ni Rico ti kayat ko. Kahit agnamay ka kanumit. Nananang, talaga. Kung rin man nagdamayak no sa anak to nga agragsak. Tama. Husto ka na. Ningarod Samuel. Ay etek ni Samuel ngam saan ko panginaklo nanang. Apatsak mat nga etek suna. Ay eten nakmat. Ngam saan dabak na kakas ni Rico. Makitaltalo na tatang na. Ngam magbasbasa matakas kanyak. Saan ka mga kaskwalahan? Engineering ti kursuna. Mapan makigapas si Sona, mapan makiraap, mapan agtrabaho iti taltalon. Pero yung tutan ni Rico, na namaida jay, kabotabak ng dangaron. Yung mawala kita muna ng trabaho nanang. Nadita tatakila problema ka. No aping amin nga naamamok, dahil dyan nga Rico. Kamal man na iti kabigatan na manon name imay ni Samuel dito eskwela. Hay, kumusta ka? Kastoy. Di ka nga rin matlang marigatan ti panagbasam? Ang problema ti panagbasak ka bata. Nagagata kang review. Katsi ka Samuel. Awam ti problema. Malaksin na ano. Adada kita kasapula ka kwarta. Alis tumad lagi dito agremedyo.
Adamat alis tong ilakok nga atarakan ko akalding no ano sa pagarikan. Wano saan kat, ano, baka, siya ko yung gawin ka, tagmerienda. Saan ko kumakayat sumurot ka, tadi ka matpainaklun. Nga mata problema ki, narumbing ibagakeng ka. Nagkuyog kam nga rod kini Samuel manong naming ti Dimi Amo at dalaing iti asideg ni Rico manong. Nalasing ko ti may sa kadag iti barkada na. Nagsidukarak. Diyos ko, ang mga nun niya pitaramidan na. Kada kami nakas pagarikan lang. Madaman ti panagbibigyan dami manong naming ni Samuel imbagak ti problema. Rico ko na. Uwen. May isang loko-loko dito yung University Belt. Nagamamo kami di kalman. May nakpinasyan terapi. Nakaalala sa ugali na. Nakainom. Nakarasrasaw. Nakalaslastog. Ibaga na kanyak. Nga awan ti. Taligagayan na. Nga saan na magunod. Nukasta. Ada kayang karibal ko. Saan ko kahit iso na Samuel? Awan nga baknang da. Agpeso timbaga na agdamayak. Ngimura agdamayak no saan ka naragsak. Sino ka timakitid naragsak mo? Uri sana agnamay basta naragsak no iyatak. Tiya sinuman ka tenak. Siyak ka dito pagbagam. Nga mabutay nga Samuel. No aglunan ka, kat maamuan ni Rico, nga paayak iso na. Anya tam na may maramidan na. Ikatamtan niya man po nagbutang mo, Carmina. Basta, kumapat tayo kinapod Diyos. Niapod Diyos ti kamangan tayo. Hamulip-lipatan na po Diyos no anda ka ti paggad. No da problema itaklin mo kayong kuwana. Kasla ita, nagproblema ka. Nga posible mat ka agproblema ak. Usuti ko na, baka no salangadan nak ni Rico. Kanadadakas nga ramitan na kanyak. Dito nga rin kamatbutin ko eh. Kaya mga no pakidap nak kit ramasan nak. Awan ti pagdanagam. Abay ko mga jakag danag. Awan ti pagdanagam. Basta lagi itaklin mo niya. Kanya po Diyos ti amin kanakman. So, formalan nga gaya na yata. Samuel, I love you. Carmina. Sikat kayat ko. Sikat ipat-patig ko, Samuel. Agkamanak. Ngam nakasagana kakadiga lumaban. Amok nga maawatan di kayat ko sa kwen. Nakasagana kakadiga mangilaban di panagayat mo kanyak. Nakasagana. Uray pakatayak. Kasta ka kumaman. Carmina. Uwain, uwain ang ramidan na diyang Rico. Dinto agbalyo tiriknak. Saan ko ito mabaling nga ayatin. Gabutan si katibat patay ko, Samuel. Ida akong dito'y balay manong name impadamag ko kininanang ti amin. Nobyo ko niya, Samuel. Pinakalun mo, kasta. Unang, saan ko mga madadail, di pa nagbasa ma. No ti ayan ayat minanang, saan nga makadadail. Ngayon dato'y panagarim kanyak ni Rico. Isot makadadail. Ala kita, ikarkararag ti kinapod Diyos. Nasapay ko ma. Tasilawan na ti panunot ni Rico. Nganuan niya man ti madi nga pagpanggipan ni Rico. Kata, saan ako mga ipatpatuloy? Sapay ko mananan. Sapay ko ma. Sapay ko ma. Kinon konak manong nemi ngem kalpasan laeng titalungal daw. Nadamag kon manong. Nga dadakas nginaramid da. Kini Samuel.
At na may nagipulong kaniya kung anong name nga makamamo kini Samuel, ken makamamo nga agar-arim ni Samuel kaniya. Di maya mismo dito sa eskwela, si kani Carmina, uwan, ay na, linugubanda ni Samuel. Ana, 5 nga lalaki tinang lugob kang kuhana. Sino da? Di mo na mo. Sino tinamnawam nga mangibang pangtatibiyag ni Samuel? Di Rico. Ganyan nga rin itang tinapasamak ni Samuel. Intray da ito ospital. Manong nemi, ini mapanak ti ospital. Nadanon ko rito'y ti may salakay. Tata? Ay, isyak ni Carmina. Ay, Carmina, walasan ko. Nadakdakamad ni Samuel. Kaano lang hindi pa nang ipadamag na nga kasta ulit na nagsak na panangibaga ng adan. Nagkinawatan niyo. Nga inaklon mo ka ni Suna. Wen tata, kumusta tagasaan na? Nakaturog lang. Ano na kita? Inagasan na kita kamuol na. Kasta ulit panangmansod na kang kuwana. Tapare, pati security guard iti eskwela kat mabuting dapay ng mga lao. Kadagiti ng lugob kang kuwana. Amamum ka di, no sino dagiti ng lugob ka na kwa. Kang kuwana, anak. Ang daatap ko, tata, ngam aumat may kay baga no isuda. Amo ka din dagiti pulis, tinapasamag. Uwan ta nagresponde dagiti pulis, ngam aumat na dagiti ng lugob ka no kang kuwana. Dagiti pulis, tinangayaban ti, iso na ba din tinangilugan ni ti patrol da, nangiyag dito ospital. Kung kunada nga ron katagamyamang kami, saan da nga pinatay. No pa, at dagiti nakakita nga da kano imukuda, at da kano pa'y paltugda. Ano nga ti plano ito, tata? Tsaka mo, nilayang sa multima kay bagano siya sino, tamalasin na nga tamad ida. Ako pa nga min tiyempo di kiti polis ngayon may nang-ibestigar kang kuhana. Hindi makasarita ko manong name ni Samuel. Samuel? Carmina. Nagyaman ti kinapod Diyos ta. Sanda ka nga dinangran unay. Sino da? Inya mamuna tinagan ng Rico. Limada. Imbilin na kanyak na daywan ka. Ngam sana ka nagtungpal. Imbaga kang kuha nang ipatpatik ka. Nganilang patay di mabaling mamagsina ka na ta. Nadyang imbaga nanilaing patay di mabaling mamagsina ka kadata. Kasi diyan matindi na namin na. Pinadas ko mati, 5 ban, manat gaway ko ti 5. Tinangildak, sa kastoon iti panang bugbugan niya, dadyo nga Rico. Dapat doon nga security guard di eskwela ng mabuting damit, amamudan sa ni Rico. Anang ortiran tamita. Ibagag tipod nung napasamak ka na kiti polis. Agdarom ka kadi. Noan niya tinasken. Aramidek. Kimatlaing ti saan nga mabalis kami na. Samuel.
bumalas ka? Ada nga talaban mo? Ada ka di maalam nga kaduam? Nga sumango ka dakwada? Mangbukal ka kadimat ti grupo, mangala ka kadimat ti barkadam. Kano adan to barkada mo, sapulin yun to di grupo ni Rico. Kat balsan nyo da kasjay? Uri siya klain. Samuel, sa mo kong mga ramidan ti hastang. Italag tayong kanihapo Diyos ti amin. Hindi ba si kamod lang nagkunaan niya? Nga amin na problema italag tayo kanihapo Diyos. Carmina. Sige na kinanakot. Sorry Tam. Nagawid ka. Ora ka na daman itatang mo kung bantay ka ka. Nagsubliak naman dito into bigat numalpas lagi ti klase. Kabigatan na manunemi napanak manin di malpas ti klase kiti bigat. So diyaton pangaldawak ko na iti kantina iti sangot ti ospital. Nitatang naman iti nakabantay kinidagsarita kami manin kin Samuel. Imbahin nag-imbestigar na kini polis. Ket naamonda nga Rico tinagan na. Amo mo kayam. Ket anak ko na Rico polis. Nanda kanyak no agreklamo hak. No isak lang ko isuda. Anamati ko nam. Nagtung enak. Nam sinaludsod da. Ada ka di abang mo nga naling abogado. Ore masidag ka ti pao. Aggastos kalata. Inyadvise da kidin nga. Sa anak langin nga agtradarom. Tamang kano adada nga. Adadagas nga ramidan na kanyak. Kaya nangar desisyon mo. Tsaka mo. Samuel. No siya klati batungpal. Palabsan pa lang. Saan mo panunutan dagdaron? Tagpesong hawan laban. Kansa mo pa panunutan ti panagibalas mo. Italagta kinapod Diyos ti amin. Tiramidem, palabsan pa lang ti amin. Kat no makitam di bungkoy, ni Rico, ikarigata maliklikan nida. Sige, kastamat ti advice ni tatang kanya. Yan tangang kat, handa ka pinatay. Ngam no ulitan dapay. Tsak to lamon. Ang mga noramitak tumatan ti pumatay. Manong nemi imay nakmanin pinasyan ni Rico ngim sa ami a pinastri. Tinayramid ko manong nemi tinawagak kid ni kapitan. Gabot agubro maten. Tinawagak ni kapitan manong nemi ket pinagkutina di kiti tanod manong nemi ngim pati tanod manong nemi ket sadda nga kabutan. Hawan di ka pulputay ko tayo! Uri sa sino? Sino kayo? Tanod kayo? At napaltog kayo? Manong nemi na si putak di pa nag-atras di kiti tanod. May ito magbiyagan nila. Basta kahit kung rami din. No dinakpastrakan din ang Marisa, Carmina ako nakuma. Ito mga nagkabalik pa yan. Dadailag ti balay na. Ngim gaya manong nemi nagayab dagiti tanod ti polis. Dimteng dagiti polis. Aray polis! Sir. Talnakan sir, magagawit kayo sir. May, di na kama mo. Mamuda kayo sir. Public disturbance na ramidin yun. So nga, tala kayo ma. Pangalan ka, agawit kayo man. Ibalod na kami. Anta kayo ibalod sir, basta lagi nagtal na kayo. May amumuda. Amumuda kayo.
So nga, agpakpakaasi ka na kami, agpakpakaasi kami ka na kayo, sa kaya magre-revoke ka kasta. Delegado, mga dumten to tikong daway, damang balis ka na kayo. Nga, sino kung madagin nila yung bumalas? Ha? Awan pa iti ka ni kalikagumak, nga saan ko nga nagunod. So nga si ka, Carmina, agdangdangig ka. Marami nagtiamin na pumuspusan tapno mapagsina kayo kini Samuel. Nga siyak ti ayatem. Marami nagtiamin na pamuspusan. When manong nami agdandanag kami kininanang. Tilanas na strek mo anak ko. Nanang hangko nga basol ti amin. Tilangan mo kabasol ko kitno api nga mga nakiamamuak. Namamunak na dyan nga. Rico. Manong nami talo nga bulan tinapalabas. Alpasan ni closing. Sumarno panaglukat klase manong nami third year college sakton. Adamatan manon nami ni Samuel iti fourth year college di kurso ng engineering. Babalik kadang kamtong nga graduar manong nami palubos ti Apo. At fourth year akton at fifth year tumatilisuman. Aging ka manong nami iti may isang rabii natugtog man yung tiri daw. Kalpasan nga dakot siya nga nagsardeng iti samot ti balay. Ngayon sa amet nga napigsa ti tugtog. Tugtugmat ti manakam manong. Sino data kinuna ni Nanang. Siya, kabsat. Babae. Nanang, padayo nga bakit? Ni Nanang tinapan ng ilukat tirida wanon nemi si Muro Takman. May isa nga bakit nga langan ti baknang manong. Siguro iterwaten na akin tilangan. Nebagarabiyo. Ay, kastamat ka na kayo, Apo. Sino kayo ka di? Siya ti ina ni Rico. Ay, sumrik kayo. Sino ka ti masapul yo? Eh, kung kasalita ni Carmina, nung mapalin, kapsat. Ala, sumrik kayo. Pinanawan na kami ni Nanang manunemi kadakam lang iti ina ni Rico iti agsasarita. Ano ka diti maipahay ko kada kayo, Nana? Ma'am? Amom iha, adumutin di kiti babae nga, kinalikaguman ni Rico ang magunod. Nagunod na amin ida. Ngayon si kalan saan. Nga deta ita ti puon ti pagbarbartikan nga paggulguluan ti anak ko. Kahit ko kung mga tulungan na. Tapno mapagbalbaliw ko ti anak ko. Ano ti kahit yung sawan na. Engkari ni Samuel, ay ni Rico ko na kuma. Engkari ni Rico ngagbalbaliw ton. Saan ton nga agin inom, anton nga barbartek, saan nga makibarbarkada. Doon di kat ipasdag nanton tagbasa. Agbalinton nga na ibag, saan nga agbalin nga luko-luko. No, aglo na misunan. Nung manubya na ka. Ma'am, isugimay kang pagpakasya kang kabalasan ko. Isinam ko man diga boyfriend mo ita. Kat aklunam ko ni Rico. Tapno ito kasta kat agbalbaliwan. Sangga ka din nga maragsakan, nga mapagbalbali mo, tiyap naluko nga, may nga lalaki nga naluko. Mapagbalbali mo, may nga lalaki. Agbalinan nga nasingpet, agbalinan nga napasnak na panagbasa na. Kaya yun doon makapagradura kayo ng padpada, da kayo ito tag-asawa. Kat nuan niya, iti san ni kuwami ng asawa. Agbalin tumat nga sin kwayo. Bugbugtong nga anak ni Rico.
iso nga pagpakasi akin ka, Carmina. Dito nga balayo, iti nam, kat pumintas tupay, no maikamang ka na kami. Uno, ayabang tupay lang ninanang mo itiya. Pimalasyo nga balay mi, tapno sa tiyaga, tagnamay. Nanamay ka no iso ti maasawam, ti anak ko. Carmina, agpadparata nga babae. Kakayat mo ka di, nga agrigat kanto ti den na ti boyfriend mo ita nga makitaltalon lang. Ngem ti agnaen, iti na takil ken na nanamay nga panagbiag. Nana, nanamayak tuman nga peso. Ngem sana tumat nga naragsak. Api ko mga sanggang naragsak. Diyak tumasursuro nga ayatin, tanak yo. Sursurum nga ayatin. Nilaing Samuel ti patpatik ko na. Uray no. Adrinoktan na tibag na manong nemi kat adain ruwar na. Amukmat manong nemi akitain no anya ray jay. Checkbook. Check. Manuot kayat mo, ngailanad ko kareto yung check. Nagwingi-wingak manong. Saan nga magkatadahan ti panagayat ko nana? Uray manong. Saan ko mabaling halipatin, jak mabaling nga makisina kini Samuel. Gabuti sa papatig ko. Saan nga siya ti solusyon ti problema ti anak yo? Bagbagan nyo. No kasta, di mo patganti kidaw ko. Lagi dingit ang nana. Oray namang tadak ti milyon. Tsak pagano ti kwartayo. Nasanak tumat ka naragsak. Magproblema ka lang amin di anak ko. Oray agbayad at ti mano. Basta lagi di aklunem. Tapno agbalbaliwen. Saan nga magadgadadan ti pusok nga kayat nana? Ninanang mo yaman, barbaring sut malukoy ko. Agbambandog kay lain. Mabal niyo ti pumanaw. Ulitek, saan nga siya ti solusyon ti problema ti nakyo? At damat laking kwa na. No kahit na nagbalbaliw maaramid na. Manong nemi idi maamuan dati na Samuel inarakop na. Agyamanak, Carmina. Agyamak tikas di inaramin mo. Tanya tayo mo namayam nga namidek. Ilakok ti panagait ko king ka. Ano nga ta sumaro ng aramidan na? Agananat ka, Samuel. Ang mga ulitan ni Rico tinaramid na king ka. Padasan na. Nagasagana akton nga. Mangisaklan kang kuwana. No, makalasat ka. Balsek, bedya ng Rico. Saan kang ibalbales, italagtakin hapon Diyos ti amin. Aganan nadak, kasta ka umangad kang ka. Aganan nad ka. Ang mga napakidnap na ka, katramasan na ka. Santo kang peliki, aging kang asibibiyagak. Patayin na pa muna, sakbay maaramid na kay kayat na. Saan manong nemi nga ni Rico, uno ni Samuel, tinagabalsan dati kasya nga saan ko yan nugot. Iti kayat ang mapasamak ti ina ni Rico. No dikit ni tatang ni Samuel manong nemi, tinapanda dinanon iti taltalon kat ni. Arig naman nung nemi papatayad dan ti ama ni Samuel. Nadamag ko na itama nung nemi kinut gapo na napanak ti ospital. Samuel, kumusta ni tatan mo? Dugiti animal. Kimatlaing ti saan nga mapalis. No saan nga makalasat ti amak. Papatayag mo tinak.
Pumatayak mo at papatayak mo nida. Apay nga sang siyak ti may dakma sinango. Apay nga ti amak. Ninitatan ko nga on bason na. Laklakayaning nakakapusutin. Isutat ng ipayad at pigsala. Apay nga saan nga siyak ti binalis na kuma. Apay nga saan nga siyak. Nagtalnakan man, talnakan. Ito na ito yung naramid na. Saan ko nang palabsan ti amin. Nagpagpakasyak. No asin naman, ti mamamok na mugado. Isak lang ko ida. Isak lang ko ida. Fifty-50 ti kasasaad maron nemi ni Tata Norman nga ama ni Samuel. Malaksin nga problema iti kwarta ni Samuel manon nemi kasla di ba mapagsusurot ti bagbagan ti araramidan. Kakaasya ka mang patpatibker ti pakinakim na manon nemi. Numanin pumano ti ospital. Nudabagik no sa dinupapanan na sa pulan na kano ni Rico. Wen manon nemi inkarikata katimulong kini Samuel. Nunas ken nga siyak timutang. Kadaramidan. Tasan naman ti naman sa manon nemi nga ramidan tirumbing nga ramidan na agsiputa. Ano pa naman ni Rico. Ay gawa nun nemi. Natimay sa kaldaw. Ti ina ni Rico manong nemi timay dito ospital. Carmina. Ma'am. Kailan nyo taramin ti anak nyo. Huwag na mo. Inamin na. Kumusta tila kay? 50-50 pa ilahin. Kasaritak na doktor. Tasyak ti makamong agbayad ten nga man na magastos. Saan nga mabalin nga makapapatay ti anak ko? Nalagaanan ti riknak manong nemi takayat ti bakit ti ina ni Rico manong nemi ti tumulong. Isungar ti nakamon manong nemi ti magastos. Kanuanas ken nga ado operasyon nga maasahan kat maraming. Ini mamon data manong nemi ni Samuel. Samuel, imahin nga mismo ti ina na. Isot kinasalitan ti doktor tapos makamong agbayad numan ti magastos. Isong palag-ana mo tirik na. Rumbing laing rabidan reta. Rumbing laing. Ikatay mo tanya mo na pungtot mo. Pagyamanan tayo kaputa, mudat tumulong. Medyo nga Rico. Sana itong sumardin kang nadyak masapulan. Nung kung nakapapatayak at papatayak. Samuel, saan? Anong saan? Nakasaritak na ibagapay ti inana nga. Isudo pa na mismo ti mangdagdag ka na gini pulis tapno masapulan da ti anak da. Nga matiliw da, ibalod da. Hamad kayat kahit na kinaganak kini Rico ti kasi yung aramidan ti bugbugtong anak da. Nga dahil tamat tiga po na no aping aramidan da ti amin. Nga naskan nga bayadan da panagayat ko kit aramidan da pa yun. So kasyay. Dakil ti mamati nga sa nga kanunungan di kiti parents ni Rico ti aramidan na. So nga padcheck. Nga pati isuda kit kayat naman nga may balod isuna. Sakbay nga maladaw ti amin. Nasiyat no kasta. Nakalasat ti ama ni Samuel manong nemi na ispal ti biyak na. Hindi makasaritak man ni Samuel manong. Adan ni Rico ti unag ti pagbalutan. Pagkunam, yung baka mo mismo ti inana. Nakasarita mo ti inana, yung maya mismo dito. Nagpagpakawan, nagpatpadispensar. Kaling-gari na itultuloy na tumulong nga nanyaman ti gastos, bill. Magastos. Ni tatang, manipod na isarak aging kangarumuar. Sudat makamo.
Datamat una ti pagyamanan tayo Tas ang konsentidor, di kita naganak kini Rico. Kitam kat, iso da pa yun din ang karikagom tapno, matiliw di kiti polisi suna. Na iso da pa yun ti aring na ng pabalod kang kuwana. Uwen manong name datamat kiti ti pagsayaatan na, nasayaat di kiti naganak kini Rico. Iso laeng manong ni Rico ti saan na siya at tanalukong arod nga anak. Ini maimbaganan manong nemi ni Tata Norman nga ama ni Samuel. Imay matmanen manong nemi ti ina ni Rico dito ospital. No. Napa-autentikan na dito'y ti ama ni Samuel. Kat kanayon ka man kantad to'y. Baka nabaybay amti pa nagbasa mon, Carmina. At dalabasit, digitigon dawi nga liwat ko. Ma'am, yan gagangilan, na-disturbot pa nagbasa. Hindi nakarkaro ni Samuel. Huwag nga ron. Ngayon, alukoyok to ti boyfriend ko na. Ibas nang damad lang nagbasa. Oret adamat kasi nublat ng agban dito sa ospital. Nana, saan mi akayat tikas diya nga kinalukot ti anak mi? Iso nga saan mi kanunungan di kiti mading aramin na. Bugbog to nga anak mi ni Rico kat numabalin na kumakit agbalpaliw. Isod ka po nang imay kang idingan nilaluko itapno. Ayatem tapno agbalbaliw. Saan nga na ito pagbalbaliwan na nana? Isubit ko na. Kahit na lang magunod mo, kahit na lang saan nga mapahay. At naman ka di pagsayatan na, ti panang pahay mo kang kuwana. Tapanagreknak, kahit mamiris naman tanda ka di bidot na. Sana nakas edit anak mi. Dito yung nauding nga panang sarungkor ko kung kuwana ti pagbaludan. Amo na pa yung nagsangit anak ko. Nana, iso nga mabalin, may kanitikong daway. Ore ta samat ka na tay, hindi na karanda. No pa kakasulat ta, nga daw malin ng ikaro, iti pagbaludan iti napawon. Kinasarito ka din, Samuel? Nga saan nang pilpila? Iti kaso kontra iti anak yun. Kinasarita kon. Ngayon kasla, di na kayat. Nga saan nga kaso. Yung mababalaw ti boyfriend ko, nana, pakas siya man ti desisyon na. Ngayon mamukang bahaw tumitlaing ti pungtot na. Nang narunahin to no, urumuarton ti amanan ti ospital. Barbarin no di amanan to't mga lukoy, iti anak na, nasanin nga agdaradarom. Nagarwarin ni Tata Norman iti ospital, manong nemi, kat mismo nga mangmangig ko ti panangalukoy, ti ama, ti anak na nga ni Samuel, nasaddan nga patpatuloy pa itagdarom. Ngam datang, amangan no, arami din ng tumanin, may kaniti waya-waya. Wanagam ko na di inana, nagbalbalo ka noon. Kaya mamati ka nga rod, mat. Samuel, adalay may singasing ko. Carmina, abi ka santa mapansarong karin ni Rico iti pagbaludan. Tapno mamuat ta. Nuaging ko na uno saan. Ay, kit na siya at nung estado, mapanyo sarong karan. Unas kin nga umayak mo. Sige data, talo tayo. Mabaling nga rin talo nga sobrang kar? Oo, mabaling. Sige, mabantay ito nga rin sarong karan na dyan nga Rico. Manong naming kasla sa anak nga mamati, edi orel ay parontumeng ni Rico iti panagpakawan na kada kami.
na pinatakder manong naimi ni Tata Norman Isula. Saan ka parintumang parang okay. Saan kami nga Diyos? Tata, Samuel, Carmina, kahit ko lang may panagnag ka na kayo. Nga naamiris ko dito kalabindot ko. Dito ko nga, naamiris oregayam no kasunod kinabak ng mo. Sa mga gunod, ti kahit mo gunodin. Nusalagang saan nga paraking ka. Nagpagpakasi na ginaganak kanya, nagbalbaliwakon. Gabot ay sudat kakaasi. Nagpesong ay sudat may babain. May babain kami. So na siya, may kayo tapno. May peksak tinalo sa panagbabawi. Kanti ni pastikan nga nagpanagpakawan ka na kayo. Ikandak ko ba? Ini sa bali ng tsansa. Kan mangipaneknek nga balbaliwag. Pangasyo. Rico, Jack ko mamamati. Nusang kami nga may nga mismo kain ka. Kat patyak na sang na panaging kukunareta nga. Panagpakpakawan mo kan panagkarim. Sige. Para man lang ti panagkakapiya tayo. Kan panagtal na ti amin. Sandakan nga daradarom. Basta ipanagdag mo, ti panagbalbaliw mo. Hasta nga ron tinapasamak manong nemi nagbalbaliw ni Rico. Nagbalimpagid din manong nemi nga nasigad nga kay Yemi Isuna. Nagraduar kami manong nemi kani Samuel iti kurso ng engineering kani konsuk manong nemi education. At kastawan iti ragsak ni Nanang, kastamat iti ragsak ni Tatang niya Samuel. Nairwar manong nemi ni Samuel ti board na may isang nanayang engineer, empleyado Isuna, kasta akmat manong babaen ti tulong. Dagiti agasawa nga naganak kini Rico, nakastreka nga nangisuro manong nemi iti may nga public school. Kinamkit nakatulong damayin kada kami. Nood-odi nga nagraduar manong nemi ni Rico. Tado digiti nagsardingan na idi nga tawen. Talpasan, tidwa nga tawen, manong nemi sipod, nagtrabaho kami, kini Samuel, nagkalaysa kami. Naragsak ni Nanang, naragsak ti katugangak, naragsak kami kini Samuel, manong nemi. Ni Rico, tinagbaling nga bestman, manong nemi, ni Samuel. Iso kano pa iti kang runang nga manganak, iti bunyag, iti munang anak mi, katuna. Kumpadre, nadan matan iti asawa, iti taadan na umunahang anak mi, kini Samuel, manong nemi, ket pudno. Ni Rico ti kang runahan, nga nagbaling nga ninong ni Junior. Talo manong nemi, di kiti anak mi, kini Samuel, idinto tadua, ti anak Rico, ken tinagbaling nga asawa na. Naman pa'y gagangay laing manong nemi ti panagbiag mi inupay kastagat. Ako namat nga na nanamay kami. Maestra ken engineer manong tagasawa. May mesa na balay manong nemi tinagyanan mi kadat nanang ken kastabatan iti tatang ni Samuel. Intulturi madlatamat ti katugangak manong nemi nga asikaso iti awat nga talon. Ngayon sana nakasidi nga ipan na amin nga panawin. Ni Nanang manong nemi ti kang runaan met nga mga ayawan kadagiti apo ko na. Dahito nga ron ti pagkasalita manong yaman naklauna iti anos mo nga nangibasa kadagyaman akmat iti laing mo nga nagtedbiyag. At sabi ko man nadamat na ibatik nga adal liwliwakin pagsaramingan ti biyag kadagiti pahatak nga di mga nagbuya. More power to your program manong and God bless. To'y nga ro dagyaman nga pagkaya mo, Carmina. Thank you, Carmina. Thank you, mat kadagiti nagbuyan.